Galing ako sa bahay, luto na yung ilaga kong mais at saka yan, oh, kinainan ko na. Pero actually, habang gigib ako, kinakainan ko na pa yan, oh. Gigib pa tayo ng dalawa, last na to. Matamis, matamis siya guys, tapos, alam mo yung malutong kainin, yung, ramdam mo na nagme-melt siya sa bibig mo pag minunguya mo na. Grabe guys. Matamis. Tapos silot pa hiya. Yung tama pa lang. Yung pag ano matigas. Masarap yung variety na mais na to, guys. At thank you tayo kay Batabi Toy. Dahil pinabili niya tayo ng 1 kilo ng mais. Ayan. Masarap siya, guys. Ito lang naman kadalasan yung meron dito sa probinsya, tsaka swerte ka nun kasi plus ko na siya, makikita mo talaga siya na kinukuha mula sa puno, tapos sulutuin mo na lang pagka uwi mo sa bahay. Kaya sarap. Ito yung buhay na wala dyan sa Manila, sa mga syudad. Kasi kadalasan yung niladala sa syudad, ilang days nang nakukuha, na harvest, tapos ibibenta. Kaya yung nabibili natin minsan di na masarap. Ayun yun. So unlike dito, talaga naman, wala akong masabi. Hindi masarap. Habang papahinga tayo guys, kakain mo tayo. Kasi mahirap ang hindi kumakain. Sabi. Pungangon na lang siya guys. At talagang masarap. Nabigay natin kay Mother Biit. Andun na. Yung pungangon. Kinakain din kasi nila to. Yung iba na pungango yung nandun sa bahay, hindi namin tinapon kasi papakain ko yun bukas. Kasi madami ko, 1 kilo yun. Mother Biit, oh. Hindi niya naabot. Ano ba yan? Ayun. Kinain na niya. Malaki yan guys. Mahaba. At buntis pa yan. Ngayong July 1st week yung kabuwanan niya. Yun lang guys. Have a good afternoon Thursday. I know. Martes pa lang pala ngayon. Chill lang kayo and don't be stressed. Dapat happy lang. Diba? Love ya!